mo lang masyadong kukuhanan ng video yun. Oo nga. Half lang. Up lang. Hanggang dito lang sa likod nito. Hindi makita yun. Tschüss. Focus sa goal, focus sa goal. Sa goal, focus sa goal. Possession. Meow. Boy, galing. Yes, mas kumampang ulay lang yun. Galing siya. Trabaser. Masaya sa kusina. Ilan beses kumain na sir? Right, nakain na. Sino ni mama mo? Original link mixer to. Link. Oh, yan. Ito na sir.